Magandang araw mga kaporardi. Meron po tayo ngayong gagawing instrument cluster ng Ford Focus 2008. Ang problema po niyan ay lost communication. Kita nyo naman yung pin niya medyo hindi ganong nakadikit. Ang concern ng may-ari nito ay umiilaw lahat ng warning sa dashboard. Ayan, sinaksyon natin yung lumang lead. Yan po. Sinaksyon natin yan. Tapos ginawin ulit. Kinuha na natin yung sa ibabaw. At hinangin ulit. So ayan na siya. So, bagong linis na yan. Sinunod na natin. Lagyan natin ng bagong lead. Ayan, okay na yan. Sana stay tuned. So ayan na siya. Nilagay na natin dito. Pinalik na natin yung kanyang cluster. Medyo hindi klaro yung perimetrahe. Yan. Naka 15 minutes nang naka-under. So para wala pa naman lumalabas na mga ilaw or mga warning lights dito. Kaya siguro customer na lang ang mag-road test or mag-observe nito kung mayroon man. Tawag na lang kung meron pa ulit. Observeran ko muna lang isang araw o 2 araw kung wala ba talaga, kung successful ba yung ating repair. Pag hindi, yun, titignan natin ulit.